pepper. The green one. Dapat hindi ka mo nag-stay dapat hindi ka mo Manoy! Ano na kaya yan si Manoy? Wali na ang dinner, Manoy. Tao na namir, sa kanaro muna na hindi ka mo maturo. Ayan No more. That's a Cuban hat. Exchange. Manoy! Pati na anak, may naka-cowboy hat. Iyo. Cuban hat na daw. Orolay may mga nakakuyang ka. Hi, Savannah! Hey, guys! Hey, Natalia! Mama just Andun si Franson. Sarong place talaga. Pinapalang kita ka mo. Ayun na lang yan ang kuya mo. Wala pa kaming gate. Wala pang nalalagay ko anong gate kami. Nagpipili sila ng
Magkano naman yan? Isang kilo, Pero masarap ini oh. Room tour, ito medyo may kusina. Ay, ito ang bath. Ay, toilet. Ito naman ang bathroom. Oh. Ano eh? Nakabukas. Tapos ito ang room.